Maagang gumising si Jella para maghanda ng almusal. Suot niya ang itim na shorts at puting sando. May bandana sa ulo habang abala sa pagprito ng longganisa. Sumisingaw na ang bango ng bawang mula sa sinangag at kumakalat na sa buong kusina. Tahimik pa ang buong bahay, maliban sa tunog ng mantika sa kawali at ang mahina niyang pag-awit ng lumang kanta sa radyo. Biglang bumukas ang ilaw sa dining area. Ang bango naman. Ikaw ba yan o yung longganisa? Boses iyon ni Dino, anak ng among babae na Jella. Napangiwi si Jella pero hindi lumingon. Ay sorry, akala ko multo. Huwag kang ganyan kaaga-aga. Baka mawalan ako ng gana. Aba, ganyan ka pa talaga kabangis tuwing umaga? Naupo si Dino sa barstool habang nagpupungas ng mata. Ang aga-aga ang talas ng dila mo agad. Kasi ang aga-aga rin ng landi mo. Sagot ni Jella habang nilalagay sa plato ang mga longganisa. Mag-toothbrush ka muna bago ka makipaglandian. Tumawa si Dino. Ang sexy mo talaga, kahit nagluluto lang. Tumigil si Jella saglit. Binalingan si Dino at tinapunan ito ng matalim na tingin. Alam mo, baka mamaya yung dila mo, ipakain ko sa aso natin. Okay lang, basta ikaw ang mag-aalaga sa akin pagkatapos. Sagot ni Dino habang nakangisi. Napataas ang kilay ni Jella at nilapag ang platito ng longganisa sa harap ni Dino. Hindi ako nurse. Hindi ako tagalagay ng alcohol sa mga pa-fall na sugatan. Hindi naman ako sugatan. Maliban na lang sa puso kong lagi mong binabaril araw-araw. Umiling si Jella at kinuha ang pitcher ng tubig mula sa ref. Kung ako ang baril, sana wala ka ng lakas magsalita ngayon. Grabe ka. Kung papatay ka rin lang, pakisiguradong may kasamang halik. Ewan ko sa'yo. Inabot ni Jella ang baso ng tubig. Uminom ka nga at baka nauuhaw lang yung utak mo, kaya puro kababawan laman. Tinanggap naman ni Dino ang baso. Jella. Ano na naman? Habang hinahalo ni Jella ang sinangag. Wala lang. Ang cute mo kapag nagagalit ka. Para kang kuting na may pangil. Hay nako! Kung di ka lang anak ng amo ko. Ano? Sasampalin mo ako ng longganisa? Hindi. Ibabaon kita sa rice cooker. Pwede. Basta ikaw ang magsasandok sa akin. Napahagikgik si Jella. Agad niya iyong tinakpan ng ubo at umiling. Diyos ko, Lord. Pahabain niyo po ang pasensya ko. Pati yung palda niya, Lord. Huwag niyo na pong pahabain, pabayaan niyo na pong ganyan. Hoy! Sabay balo niya ng sandok sa balikat ni Dino. Tama na nga yung kababuyan mo. Baka marinig ka ni Ma'am. Di marinig lang niyo. Sabihin ko lang, Ma, crush ko si Jella. Tumigil sa pagkilos si Jella. Binalingan si Dino, kunot noo. Ano raw? Sabi ko, crush kita. Noon pa. Tahimik. Tumigil si Jella sa harap ng kalan. Tumigil ka nga. Hindi na nakakatuwa. Di ako nagbibiro, no. Crush talaga kita. Tuwing umaga kitang nakikita, kumikislap ang mga mata ko. Gusto pa nga kitang halikan. Tumingin si Jella kay Dino. Nakatitig si Dino, walang bahid ng biro sa mga mata nito. Ano ito, prank? Hindi. Totoo ito. Ngumuso ang dalaga. Nagtatapang-tapangan. Ano naman kung crush mo ako? Wala lang. Gusto ko lang sabihin. Baka sakaling mapansin mo rin na hindi lang ako pa-cute. Marunong din ako magseryoso. Umiling si Jella at binalikan ang pagluluto ng itlog. Ramdam pa rin niya ang titig ni Dino. Dino, hindi pwede. Anak ka ng amo ko. Alam mo yan. Alam ko. Pero hindi naman ako nag-propose ng kasal eh. Sinabi ko lang na gusto kita. Di wag mo nang ulitin. Tugon ni Jella habang nagsasali ng itlog sa kawali. Bakit?
Nahulog na nga ako eh. Gusto mo bang baligtarin pa yun? Ang dami mong alam. Ganyan talaga pag matalino at pogi. Wow, confidence level langit. Confidence level, Jella. Napatawa si Dino. Si Jella naman, kahit pilit pinipigilan, hindi napigilang ngumiti. Bahala ka nga dyan. Bulong ni Jella habang nagsasalin ng kape. Hindi mo ako papalayasin, di ba? Hindi ko to tahanan, kaya hindi rin kita kayang paalisin. Galing. Yan ang gusto ko sa'yo. May sense, may taray, may ganda. Ayusin mo nga yung buhok mo. Mukha kang sinabunutan ng hangin. Sige, ikaw na lang sasabunot sa akin. Diyos ko po, Ma'am Marisa. Kunin niyo na po itong anak niyo. Narinig nilang mayabag mula sa itaas. Dino, bilisan mo anak. Huwag mong istorbohin si Jella. Sigaw ng among babae ni Jella na si Ma'am Marisa. Napatingin si Dino sa hagdan, tapos kay Jella, kumindat. Mama saves you. For now. Umiling si Jella habang pinagmamasdan si Dino na umaakyat. Pero kahit na anong taray niya, hindi niya maitatanggi sa kanyang sarili na kinikilig siya. Sa likod ng tuwing pagtataboy niya kay Dino, may kung anong kilig na unti-unting sumisiksik sa puso niya. At kung araw-araw siyang aasarin ng ganoon, baka sa bandang huli, hindi na lang siya nagagalit. Baka mahulog na rin siya. Pagkaalis na Dino sa kusina, napabuntong hininga sa Jella. Parang may bumubulusok na init sa buong katawan niya. Hindi dahil sa kalan, kundi dahil sa inis, kilig, at litong-lito na siyang ewan. Pilit niyang pinapakalma ang sarili habang inaayos ang pinaglutuan. Maya-maya pumasok si Manang Linda. Dala ang maliit na palanggana ng mga labahin. Aba, parang may nagbabadya sa mukha mong masusunog ang bahay, iha. Anong problema? Tanong ni Manang Linda habang nilalapag ang palanggana sa tabi ng lababo. Napalingon si Jella. Ay Manang, Diyos ko po, maaga palang umaandar naman yung kalandian ng anak ng amo natin. Umupo si Manang Linda sa bangkito. Nag-umpisang magtipa ng mga labahin. Si Dino na naman? Sino pa nga ba, di ba? Naupo si Jella sa harap ni Manang Linda, sabay bagsak ng siko sa mesa. Manang, araw-araw na lang. Kung di ako binabati ng ang sexy mo, dinadaan niya ako sa pa-cute, pangiti at paglalandi niya. Nakakabaliw na. Kilig na kilig ka naman, no? Hoy, hindi ako kinikilig, Manang. Naiinis ako. Mariing niyang protesta. Yung mukha niya kasi, ang gwapo na nga, tas ang kulit pa. Minsan gusto ko na nga talaga siyang batukan eh. Pero ang problema, ano? ang sarap din niyang kausap minsan. Sabay takip sa mukha niya gamit ang kamay. Ayoko talaga. Nako anak, ganyan talaga. Pag gwapo, may lisensyang mangulit. Sabi ni Manang Linda habang kinukusot ang damit. Pero sa tingin ko, hindi lang basta landi ang ginagawa ng Dino na yon. Iba yung tingin niya sa iyo. Ewan ko sa kanya. Kanina nagsabi pa ng crush kita na parang normal lang. Seryoso yung mukha niya pero paano ako maniniwala, Manang? Anak siya ng amo natin. Tapos ako tagaluto lang. Tagabunot ng sahig, tagalaba, tagatapon ng basura. Oy, abat huwag mong maliitin ang sarili mo. Sabay tapik ni Manang sa kamay niya. Isa kang mabuting tao at maganda ka pa. Marunong kang rumispeto, marunong kang magtrabaho. Si Dino kahit na anak ng amo natin, may puso siyang totoo. Hindi mahalaga kung kasambahay ka o prinsesa pa ng Egypt. Manang, hindi ito fairy tale. Reklamo ni Jella habang umiikot ang tingin. Saka si Dino yun, Manang. Hindi lang siya basta gwapo. Rich kid, spoiled, may dating. Yung mga babae dyan, halos maghubad na nga sa harap niya. Tapos ako nakatali lang yung buhok. Amoy bawang paminsan.
Hindi mo alam, baka type niya yung amoy sinangag. Manang! Napatawa si Jella kahit ayaw niya. Ano ba kasi ang ayaw mo sa kanya? Tanong ni Manang Linda habang pinipiga ang basang t-shirt. Gwapo naman. May respeto rin naman sa'yo kahit mapang-asar. Yun nga eh. Baka kasi trip niya lang ako dahil ako lang yung hindi nagpapadala sa charm niya. Baka challenge lang ako, Manang. Pag nakuha na ako, iiwan din ako tulad ng mga babaeng binasted niya dati. Tahimik si Manang Linda. Ilang saglit siyang hindi nagsalita. Pinapakiramdaman si Jella. Paano kung totoo sinasabi niya? Naku, Manang, delikado yon. Kapag pinatulan ko yon, tapos ako rin masasaktan, paano na? Paano kung palayasin ako ng mama niya kapag nalaman yun? Ayoko mawalan ng trabaho. Ayoko maging komplikado ang buhay ko. Pero ayaw mo rin naman ng tuluyang iwasan siya, di ba? Hindi nakasagot si Jella. Napayuko siya at pinisil ang sariling palad. Ayokong aminin pero minsan, hinihintay ko rin na bumaba siya sa kusina. Minsan natutuwa ako kapag napapansin niya yung luto ko. Kapag tumatawa siya sa mga biro ko. Parang ang gaan sa pakiramdam. Anak, hindi mo kailangan maging bato. Natural lang niyang nararamdaman mo. Pero Manang, takot ako. Ayokong masaktan. Ayokong maging panakipbutas lang. Hindi kasi ako sanay sa ganyang bagay. Wala pa nga akong boyfriend eh. Si Dino pa ang unang magpapatibok ng puso ko. Baka itumba ko muna siya bago ko siya mahalin. Di itumba mo siya habang yakap mo. Pero seryoso, Jella. Kung totoo man ang nararamdaman ng batang iyon at kung sakaling magbago ang takbo ng kwento, huwag mong hadlangan ang sarili mong sumaya. Kahit na sino ka pa, karapat-dapat kang mahalin. Napatigil si Jella ng bahagya. Ang drama ko, no, Manang? Hindi, tao ka lang. At isa pa, hindi ko pa nakitang niluto mo yung itlog ng may ngiti sa labi. Kanina, halos sumabog ng kaldero sa tuwa mo. Kasi ang kulit niya. Ang sarap niyang itulak sa pool, Manang. Pero gusto ko ring malaman kung anong mangyayari kung sakaling seryoso talaga siya. Di tignan mo. Huwag mong sabayan ng takbo. Lakad ka lang. Kung darating ang totoo, makikita mo yun kahit walang make-up o magandang damit. Napabuntong hininga si Jella. Tumingin sa kisame na parang may hinihintay na sagot. Salamat, Manang. Ikaw pa. Ako ang unang magtatadya kay Dino na yun, no? Kung sakaling umiyak ka, tandaan mo yan. Napatawa ulit si Jella. Tumayo siya, kinuha ang tray ng almusal ni Ma'am Marisa at huminga ng malalim. Okay, laban ulit. Pero kung umiti na naman yung gago mamaya, Manang, itatapon ko to sa kanya, ha? Ay, isang piraso lang. Huwag lahat. Sayang ang longganisa. Ilang minuto matapos ang pag-uusap nila ni Manang Linda, nasa may garden area na si Jella. Nagdidilig ng mga halaman habang may bit-bit na tray ng merienda. Suot niya ang apron na may print ng mga sunflower at pawis na tumutulo sa noo. Simple pero maganda pa rin siyang tignan. Naglalakad si Jella pabalik sa bahay nang biglang may sumulpot sa likuran niya. Uy! Napatalon si Jella. Muntik na niyang maihagis ang tray. Diyos ko, Dino! Ano ba? Tumawa lang si Dino. Nakasuot na ng polo at maong pants. Mukhang papasok na pero may hawak na iced coffee. Para sa'yo. Abot niya kay Jella. Ano naman to? Para sa ano naman to? Tanong ni Jella habang tinitignan ang inabot ni Dino. Wala. Naalala kita habang umiinom ako kanina. Sabi ko ang init. Baka si Jella nauuhaw na rin sa pagod niya. Napapikit ang dalaga. Pilit pinipigil ang kilig. Ang lakas mo talaga maka-cheesy, no? Hindi ka ba napapagod? Pagod na. Sa kakaisip kung kailan mo ako sasagutin.
Hindi na sumagot si Jella. Umiling lang siya, pero tinanggap din ang inabot ni Dino. Nilapag niya ang tray sa mesa sa may garden set. Alam mo, kung totoo ka man sa mga sinasabi mo, huwag mo akong pilitin. Mas okay yung pinapatunayan mo sa gawa. Sige. Gusto mo araw-araw kitang dalahan ng kape o ng bulaklak galing sa garden? Wow! Pwede mo ring idagdag dyan at araw-araw akong pahihirapan sa kilig at inis. Lumapit si Dino kay Jella. Halos isang dangkal na ang layo nila sa isa't isa. Sa Jella, hindi mapakali. Tinitigan siya ni Dino. Hindi yung malanding tingin, kundi yung seryoso na parang may gusto talagang sabihin. Alam mo bang gusto kitang halikan kapag nagtataray ka na? Napakisulot si Jella. Subukan mong gawin. Lalagyan ko ng sili yung toothbrush mo. Challenge ba yan? Hindi nakasagot si Jella nang may boses. Boses ni Ma'am Marisa, sabay silang napatigil. Para silang bata na nahuli na nagbubulungan ng sekreto. At doon sa pinto ng garden, nakatayo si Ma'am Marisa, ang ina ni Dino. Naka-cross arms, nakataas ang sanggilay. Anong meron dito? Ma. Agad na lumapit si Dino. Wala. Nag-aalok lang ako kay Jella. Mainit kasi sa labas. Napako ang tingin ni Ma'am Marisa kay Jella. Hindi ito agad nagsalita. Si Jella namay biglang nanlamig kahit na mainit ang sikat ng araw. Nag-aalok? Sa ganyang kalapit? Parang masyado kayong close. Ma'am, pasensya na po kung hindi magandang tignan. Sabay ko ni Jella. Wala pong masama. Nag-uusap lang po kami. Mabuti kung ganon. Sagot ni Marisa. Tinignan niya ang anak. Dino, pumasok ka na. May kailangan tayong ayusin sa email ng board. Okay, ma. Pero bago pumasok si Dino, lumingon muna siya kay Jella. Salamat sa pagtanggap ng bigay ko. Ngumiti si Jella, pilit. Pagkaalis ni Dino, lumapit si Marisa kay Jella. Jella, matagal ka na sa bahay na ito at alam kong maayos kang babae. Opo, ma'am. Hindi kita sinisisi. Pero alam mo namang maraming mata sa paligid. Ayokong masira ang pangalan ng anak ko at lalong ayokong ikaw ang masaktan. Opo, naiintindihan ko po. Tiwala ako sa'yo, Jella. Pero anak ko si Dino. Pinsan hindi niya alam ang limitasyon. Ikaw na ang umintindi. Ikaw ang mas matalino. Mas may disiplina. Opo, ma'am. Pasensya na po talaga. Mabuti. Magpahinga ka na pagkatapos mo riyan. Iniwan si Jella ng amo sa garden. Tahimik na lang si Jella habang pinagmamasdan ang hawak niyang kape. Masarap, malamig, pero ang dibdib niya parang kumakabog na naman. Ito na nga ba yun? Simula na ba ng gulo? O simula ng isang bagay na hindi na niya kayang pigilan? Kinagabihan, tahimik na ang buong bahay ng mga Velasquez. Sa ikalawang palapag, sa balkonahe na may view ng garden, nakaupo sina Dino at Anton. May dalang isang bote ng whiskey si Anton at 2 baso ng yelo. Simpleng banding ng magkapatid na parehong galing sa long day ng trabaho. Kumusta naman ang love life ng bunso kong kapatid? Tanong ni Anton, nakangisi habang binubuhusan ng baso ni Dino. Hindi ako nagkikipag-inuman sa'yo para mapahiya. Sagot ni Dino habang tinanggap ang baso. Hindi mo rin naman maitatago. Kanina pa kita pinagmamasdan, bro. Hindi mo na maitago yung ngiting tanga mo. Si Jella na naman, no? Putya, Anton. Di naman ako ganun. Ganun ba? Sabay inom ni Anton. Bakit kanina halos magkadikit na yung mukha niyo ni Jella sa garden? Akala ko nga hinalikan mo na eh. Napakamot si Dino sa batok. Umiinom din ng whiskey. Grabe yung timing ni Mano. Ang saklap.
Mas masaklap kung biglang lumitaw si Papa. Baka pinatanggal ka pa sa trabaho. Tawa ni Anton. Hayop ka talaga. Natawa si Dino. Wala naman akong ginagawang masama. Wala naman akong ginagawang masama. Oo, pero halatang halata sa'yo. Sa tingin mo ba naman, hindi alam ni Mama na may gusto ka sa kasambahay natin? Tanong ni Anton. Tumahimik si Dino saglit. Tinitigan niya ang basong may yelo. Alam ko, mali. Hindi siya bagay sa lifestyle natin. Hindi siya yung tipong ipapakilala mo kaagad sa mga bisita. Pero wala akong pakialam. Gusto ko siya. Hindi dahil gusto ko lang siyang paikutin. Hindi dahil challenge siya. Sagot ni Anton. Bakit si Jella pa? Ang dami-dami mong nakilala. Mga model, influencer, mga anak ng may-ari ng kumpanya. Pero siya pa? Siya lang yung hindi sumusuko sa kanyang sarili. Yung tipong kahit inaasar ko araw-araw, hindi siya napapasunod. Hindi siya yung tipong yes sir sa lahat. At kapag tinatarayan niya ako, gandang-ganda ako sa kanya. Wow! May puso rin pala itong kapatid ko. Biro ni Anton. May puso rin pala. Sabay suntok ni Dino sa braso ng kuya niya. Hoy, ako nga yung may puso. Ikaw nga itong malamig pa sa yelo. Hoy, hindi porket hindi ako nagdadaldal tungkol sa babae. Wala na akong nararamdaman. Marunong lang ako magtago. Ikaw kasi, obvious. Lalo na kay Mama. Aba, bro, kung paano ka tumingin kay Jella. Halos hindi ka na humihinga kapag naglalakad siya. Napatawa si Dino habang umiinom uli. Kasi naman, ang ganda niya, Anton. As in, simple lang pero ang lakas ng dating. Tapos may sense kausap. Ang bait pa, maalaga. Saka, pag ngumiti yun, wala na. Alam mo, nakikita ko na. Nahulog ka na talaga. Oo bro, wala na. As in, bagsak na bagsak. Pero, takot din ako. Kasi paano nga kung tama si Mama? Paano kung sauli? Masaktan lang siya dahil sa ating mundo. Masaktan lang siya? O ikaw ang masaktan? Napatingin si Dino kay Anton. Oo nga no. Paano kung seryoso ka naman talaga pala? Dagdag pa ni Anton. Alam mo, kung gusto mong patunayan sa kanya na hindi ka katulad ng iba, tigilan mo na yung paglalandi. Magpakatotoo ka. Tigilan ang paglalandi. Yun na nga yung pinaka-skill ko. Tangina mo, hindi ka special kung pa-cute ka lang. Iba ang lalaking may paninindigan. Kung gusto mo siya, panindigan mo. Harapin mo si Mama. Harapin mo yung realidad. Ang bigat naman nun. Parang proposal na kaagad. Di wag ka muna mag-propose. Pero simulan mo sa respeto. Wag lang puro kilig no. Kilalanin mo siya. Hayaan mong kilalanin ka rin niya. Bro, hindi kita ina-expect na ganito ka kaseryoso ngayong gabi Biro ni Dino. Akala ko inuman lang to. Kasi bro, ayokong masayang yung totoo mong nararamdaman. Bihira tayo magkagusto ng ganyan. At sa tingin ko, ngayon lang kita nakitang ganito katotoo. Tahimik silang uminom ng ilang sandali. Malamig ang simoy ng hangin at tanging kuliglig lang ang maririnig mula sa garden. Sa totoo lang, gusto ko siyang protektahan. Pero natatakot akong sa bandang huli, ako rin ang magiging dahilan ng pagluha niya. Simpleng tanong bro, gusto mo ba siyang ligawan? Oo, diligawan mo. Napatawa si Dino. Alam ko ba bawal? Hindi bawal ang magmahal bro. Pero hindi rin madali Kaya kung gusto mo talaga si Jella, siguraduhin mong hindi lang crush o trip lang ang meron ka. Tumango si Dino. Salamat kuya. Ang bigat ng usapan natin. Pero ang gaan sa dibdib. Oo, kasi nakatatlong tagay ka na rin.
Sabay silang nagtawanan. Umikot pa ang bote. Habang lumalalim ang gabi, naging mas malinaw kay Dino ang isa sa mga bagay na matagal niya nang dinaramdam. Hindi na lang siya basta naaaliw kay Jella. Nahulog na talaga siya. At ngayon, oras na para patunayan niya iyon, hindi sa biro, kundi sa totoo. Linggo, maliwanag ang sikat ng araw, banayad ang hangin, at ang simoy ng lupa at bagong dilig na halaman ang bumabalot sa paligid. Nasa garden si Jella, nakasuot ng simpleng cotton dress at apron. Hawak ang dilaw na hose habang dinidiligan ang mga tanim ni Ma'am Marisa. 3 linggo na ang lumipas mula nang mahuli sila sa garden. Simula noon, halos umiiwas si Jella. Hindi na siya masyadong nagtatagal kapag nariyan si Dino. Kung lalapit man ito, magdadahilan siya ng gawaing bahay. Iwas ng tingin at minsan tuluyan siyang umiiba ng direksyon. Pero si Dino, hindi sumusuko. Araw-araw may pakape, may paensaymada, at minsan may mga sticky notes sa ibabaw ng rice cooker na may pa-corny coats. Ngayon, habang nakatutok si Jella sa pagtutok ng hose sa paso ng rosas, may lumapit na anino sa kanyang likuran. Uy, Miss Plantita. Napalingon si Jella kaagad, hawak pa rin ang host. Diyos ko, Dino! Huwag ka nga bigla-bigla! Baka mabasa kita. Okay lang mabasa. Basta, ikaw ang dahilan. Sabi ni Dino, nakasuot ng simpleng puting polo at itim na slacks, bagong gupit at may hawak na hindi lang isa, kundi isang bouquet ng sunflowers. Napataas ang kilay ni Jella. Ano na naman yan? Para sa'yo. Iniabot ni Dino ang bulaklak, sabay ngumiti. Dino, anong trip na naman ba ito? May utang ka ba? Wala. Pero baka pwede kong bayaran yung pag-iwas mo ng 3 linggo sa akin gamit yan. Hindi agad gumalaw si Jella. Tinitigan lang ang bouquet. Di ba sabi ko hindi ako mahilig sa drama? Wala naman akong iyakan dyan ah. Sunflowers lang yan. Masayahin. Kagaya mo kapag hindi ka pa nabubuwisit sa akin. Kung akala mo madadaan mo ako sa ganyan. Hindi. Seryoso na ang boses ni Dino. Hindi ko iniisip na madadaan kita sa bulaklak o sa kape o sa cheesy coats na nilalagay ko sa ref. Eh bakit may dala ka niyan? Dahil gusto lang kitang pasayahin. Kahit sandali. Kahit tignan mo nga lang yan. At maalala mo na may isang gago dito na araw-araw iniisip kung okay ka ba. Napatigil si Jella. Binaba niya muna ang hose at hinawakan ang bouquet. Mabango. Bulong ni Jella. Pilit hindi nagpapahalata. Pero halata ang unting ngiti sa gilid ng labi niya. Kagaya mo. Landi mo na naman. Landi na may kasamang effort. Iba yun. Effort na parang sinusugal mo lang ako. Hindi kita sinusugal or pinagtitripan, Jella. Pero kung ikaw yung premyo, handa akong matalo o manalo. Basta naroon ka. Ang corny mo. Pero kinikilig ka. Hindi ako kinikilig. Eh bakit hindi mo binato yung bulaklak? Sasayangin ko pa tong sunflower. Ang mahal kaya nito. Natawa si Dino. Aba, may care din pala si Miss Matapang. Hindi ako matapang. Marunong lang talaga akong umiwas sa gulo. Eh ako ba, gulo para sa'yo? Tumahimik si Jella, tumingin sa mga sunflower, saka muling tumingin kay Dino. Hindi ko alam, pero pakiramdam ko, kung papapasukin kita sa mundo ko ngayon, hindi na ako makakatakas. Eh di wag ka nang tumakas. Pumirmi ka na lang. Ako ang bahala. Tumingin si Jella kay Dino at sa unang pagkakataon, hindi siya umatras, hindi siya tumakbo. Hinayaan niyang maramdaman ang kabog ng dibdib niya habang hawak ang bulaklak galing sa lalaking araw-araw niyang tinatanggihan. Kape? Tanong ni Jella. Anong ibig sabihin nun? Gusto mo ba ng kape?
May tinapay din ako sa loob. May food din doon. Baka gusto mong kumain? Napangiti si Dino, malaki at seryoso. Gusto ko. Basta ikaw ang nagluto. Hindi ako nagluto noon, si Manang Linda. Di mas masarap. Kasi may bonus pang ikaw ang kasama ko. Napailing si Jella habang nauuna nang maglakad papasok ng bahay. Bit-bit ang bulaklak. Hindi niya namamalayang nakangiti na siya ng mas matagal kaysa dati. At si Dino, sumunod lang, parang asong masunurin. Pero may kutob siya na unti-unti nang binubuksan ni Jella ang pusong matagal nang sarado. Unti-unti pero sigurado. Ilang araw ang lumipas, patuloy pa rin si Gino. Walang katapusan ng pangungulit kay Jella. Sa maliit na kwarto sa likod ng bahay ng mga Velazquez, nakaupo si Jella sa sahig. Yakap ang tuwalyang basa mula sa paglalaba. Tahimik ang gabi. Tanging electric fan lang ang maingay sa background. Nakatingin siya sa cellphone habang nagre-ring ang tawag. Hello, ate. Boses ng batang lalaki sa kabilang linya. Si Gab. Uy, bunso, kumusta? Nakakakain ka ba ng maayos dyan? Malambing pero halatang pagod ang tinig ni Jella. Oo naman ate, si nanay laging may niluluto, pero may problema tayo. Napahinga si Jella ng malalim, alam niya na. Ano na naman, sabihin mo na. Yung registrar po kanina, sinabihan ako na kailangan ko daw makabayad bago end of the week. Hindi ako makakuha ng exam permit. Magkano ang kulang? 5,000 ate. 5. Napauntog si Jella ng marahan sa pader. Akala ko na ibigay na yun ng isang buwan. Yung binayad natin noon, partial lang daw po. Saka may miscellaneous pa. Pasensya na ate. Ayokong maging pabigat. Uy, huwag kang magganyan. Sagot agad ni Jella, pilit nilulunok ang luha. Ikaw ang dahilan kung bakit ako nagtatrabaho rito. Para makatapos ka. Tinutulungan naman ako nila nanay. Pero alam mo naman, sakto lang din ang kinikita nila. Tumahimik si Jella. Hawak niya ang cellphone gamit ang isang kamay. Ang isa ay nakapatong sa kanyang dibdib na mabilis ang tibok. Bukas, gagawan ko ng paraan. Ate, sigurado ka ba? Oo, basta huwag ka muna mag-alala. Mag-aral ka lang, Ako nang bahala. Ayoko na sanang istorbohin ki. Wala ka nang pahinga dyan. Hoy, ikaw ang mas importante. Hindi ako papayag na mawalan ng kanang permit. Makakapasok ka sa exam mo, okay? Salamat ate. Napangiti si Jella kahit may luha na sa gilid ng kanyang mata. Alam mo naman ako, di ba? Hindi sumusuko. Opo. Good. Sige na. Matulog ka na riyan. Ako na mag-iisip para bukas. Love you, ate. Love you too, bunso. Huwag mong kakalimutan yan. Pagkababa ng tawag, nanatiling nakaupo si Jella sa sahig. Tahimik lang, pero sa loob-loob niya, ang gulo na. Wala siyang ideya kung saan siya huhugot ng 5,000. Sakto lang ang sahod niya at may babayaran din siyang utang kay Manang Linda. Napalunok si Jella. Wala siyang gustong lapitan, lalo na si Dino. Pero kung wala talagang ibang paraan, napapikit si Jella. Pilit binabalanse ang dangal, pangarap at pangangailangan. Ilang araw ang makalipas, problemado si Jella. Umalis rin ang mga amo niyang sina Marisa at Noel para dumalo sa isang charity event sa Batangas. Wala rin si Anton na laging abala sa opisina. Sa loob ng mansyon, si Jella ay abalang nag-aayos ng mga kurtina. Pero ang isip niya ay wala roon. Buong gabi siyang hindi nakatulog. Paulit-ulit ang tunog ng tinig ng kanyang kapatid sa utak niya. Habang humahaplos si Jella sa tela ng kurtina, biglang tumulo ang luha niya. Agad niya itong pinunasan ng braso. Jella, ayusin mo naman ang sarili mo. Pabulong niyang saway sa sarili.
Sa bawat araw na dumadaan, palapit ng palapit ang deadline para sa exam permit ng kanyang kapatid. Wala na siyang mahiraman. Si Manang Linda, sakto lang ang padala sa pamilya. Ang bang staff, lahat may sariling iniintinding gastusin. Nang marinig niya ang yabag pababa ng hagdan, agad nagpigil si Jella ng luha at inayos ang postura. Si Dino, suot ang simpleng gray hoodie at basketball shorts. Kagigising lang. Uy, Dati ni Dino, inaantok pa. ikaw na naman ang maaga. Routine. May gagawin pa kasi ako sa laundry. Alam mo ba na mas cute ka kapag hindi ka nagtataray? Alam mo ba na mas nakakainis ka kapag wala kang sinasabi na may sense? Good morning talaga ano. Sabay ngiti ni Dino at naupo sa bar stool sa kusina. Gusto mo ng kape? Hindi sumagot si Jella. Tumayo lang siya sa gilid ng lamesa, halatang aligaga. Napansin agad ni Dino ang kakaibang kilos nito. Hindi ito tulad ng karaniwang mataray na Jella na agad sumasagot. Tahimik, malayo ang tingin, halatang may dinadala. May problema ba? Tumango si Jella pero hindi siya agad nagsalita. Tinignan lang niya si Dino, saka muling yumuko. Pwede ba akong manghiram ng pera? Napatigil sila. Si Dino, agad na nawala ang ngiti sa mukha. Tumayo siya, lumapit kay Jella. Magkano? 5,000. Teka, para saan? Hindi ko ipang shopping yun, kung yan ang iniisip mo. Para sa kapatid ko yun, tuition. Kulang pa kami. End of the week ang deadline. Ayoko sanang lumapit sa'yo pero ikaw lang naiwan dito eh. Wala na akong iba pang malalapitan. Tahimik si Gino. Tinignan lang niya si Jella. Sige. Sagot ni Dino. Pero bago pa makaramdam ng ginhawa si Jella, sumunod si Dino nang may mapanuksong ngiti. Pero may kapalit. Nanlaki ang mata ni Jella. Napaatras ng kaunti. Anong kapalit? Nakadiretsyong tingin si Dino. Walang kurap. Sex with me, sexy. Parang biglang nanlamig ang paligid. Si Jella, nanigas. Hindi makapaniwala sa narinig. Dahan-dahan siyang umatras. Parang hindi makapaniwala. Anong klaseng biro yan? Ayaw mo ba? Yun lang ang paraan mo. Napalunok si Jella. Hindi alam magsasabihin. Napakagat labi. Sige, payag na ako. Nauna ba? Hindi agad sumagot ang binata. Tumalikod ito. Kinuha ang pitsyal ng tubig at saka tumawa. Yung malalim. Yung hindi mo alam kung nakakatawa ba o nakakatakot. Sinusubukan lang kita, Jella. Sabay balik ng tingin ni Dino kay Jella. I'm kidding. Joke lang yun. Hindi kita gagalawin. Hindi kita kailanman gagalawin. Gusto ko lang malaman kung paano ka magre-react. Tahimik si Jella. Hindi siya makagalaw. Nanginginig pa rin ang kanyang kamay. Pero ramdam niya na hindi siya galit. Mas naguguluhan. Hindi nakakatuwa. Akala ko totoo. Gusto ko makita kung gaano kalalim yung tiwala mo sa akin. Kung gaano mo ako kakilalang lalaki. At kung hanggang saan ang kaya mong isugal para sa pamilya mo. Hindi yun tama. Tugon ni Jella, pilit pinipigilan ang namumuong luha. Alam mong desperado ako. Alam mong hirap na ako tapos... Lumapit si Dino. Hindi siya hinawakan pero naroon lang siya. Tahimik at seryoso. Sorry, hindi ko yun ginawa para saktan ka. Ginawa ko yun para patunayan na hindi kita kailanman pagsasamantalahan. Gusto ko marinig mo sa akin mismo, Jella, na hindi kita gagamitin kahit kailan. Napalunok si Jella. Hindi siya makatingin ng diretsyo. Kung totoo yan. Totoo yan. Totoo ang lahat ng ginagawa ko. Mula sa pagbitbit ng kape
sa pagbibigay ng bulaklak, sa mga cheesy kong linya. Lahat ng iyon, sinadya ko. Kasi gusto kita. Gusto ko maging parte ng mundo mo. At kung kailangan ko maghintay ng 5 taon para pagkatiwalaan mo ako, maghihintay ako. Nagulat si Jella. Ang buong akala niya, si Dino ay isang lalaking laro lang ang tingin sa kanya. Pero ngayon, parang nakatayo ito sa harap niya, tahimik, kalmado at seryoso, parang may gumuguhit na kabog sa puso niya. Okay, sabi nito halos pabulong. Pero huwag ka na magbiro ng ganon ulit ha, please. Naramdaman ko yung takot. Promise, hindi na ito mauulit. Sorry baby. Kinuha ni Dino ang cellphone niya, nag-online banking, at ilang saglit lang ay pinakita ang confirmation sa screen. Na-transfer ko na, 5,000. Padala mo na sa kapatid mo. Hindi makapaniwala si Jella. Kinuha niya ang phone niya at in-email na agad ang kapatid niya. Pagkatapos ng ilang segundo, tumulo ang luha ni Jella. Hindi na niya napigilan. Bumulwak ito sa kanyang pisngi habang nakatingin kay Dino. Salamat. Sapat na sa akin yung salitang salamat mula sa'yo. Pero kung papayag ka, Tumingin si Jella, kinakabahan. Ano na naman? kapalit ng pera. Akala ko ba tapos na tayo sa kapalit-palit na yan? Naiiyak pero nakangiting sabi ni Jella. Promise, wholesome to. Sabay taas ng 2 kamay ni Gino. Kapag nakikita mo ako naglalambing o pag-cute ulit, huwag ka na magtaray. Napangiti si Jella, pilit man. Wala akong garantiya. Subukan mo lang. Kahit kaunting ngiti. Kahit simpleng, ay Dino, na walang halong inis. Sige na nga. Pero isa lang bawat araw Kapag sumobra ka, babatukan kita. Deal. Sabay abot ni Dino ng pinky finger. Napatingin si Jella sa kanyang daliri, saka dahan-dahang kinabit ang kanya. Pinky promise. Pinky promise. Sabay nilang saad. At sa maliit na kilos na iyon, isang kasunduan ang nabuo. Hindi lang tungkol sa pera, kundi sa totoong pagtanggap at unti-unting pagbubukas ng puso. Noong araw na iyon, nagsimulang mag-iba ang tingin ni Jella kay Dino. At sa unang pagkakataon, hindi na lang siya natatakot mahulog. Maagang-maaga pa lang ay nasa garden na si Jella. Nakayuko siya habang nagbubungkal ng lupa sa paso ng mga bagong tanim na succulents. Magaan ang hangin, malamig ang simoy, at kahit pa araw-araw niya itong ginagawa, ito ang pinaka-paborito niyang parte ng umaga. Tahimik, payapa at malayo sa gulo. Hanggang sa may boses na muling gumambala sa kanyang kapayapaan. Good morning, sexy. Hindi na nagulat pa si Jella. Hindi na rin siya tumingin. Isa pa talagang tawag mo sa akin ng ganyan? Bibigyan ko ng patabay ang ulo mo. Natawa si Dino habang palapit sa kanya. Nakasuot ito ng simpleng gray shirt at jogging pants. Pawisan, halatang kakatapos na lang tumakbo. Ang ganda mo sa umaga. Kahit may luba ka pa sa pisngi. Nilingon ni Jella si Dino, seryoso ang muka. Dino. Okay. Seryoso na. Sabay taas ng 2 kamay ni Dino. Huminga ng malalim ang binata, saka naupo sa garden bench. Saglit na katahimikan ang sumingit bago siya muling nagsalita. Jella. Nanliligaw na ako. Napatigil si Jella sa paghuhukay. Dahan-dahan siyang tumayo. Inalis ang putik sa kamay gamit ang tuwalya at tumingin kay Dino. Ha? Nanliligaw na ako sa'yo. Sigurado ka ba? Oo. Hindi na ito biro. Hindi na ito kilig lang. Hindi na ito dahil gusto lang kitang asarin araw-araw. Gusto kita, Jella. Gusto ko na makilala ka pa. Gusto ko malaman kung anong klaseng babae ka. Sa likod ng pagiging masungit, maalaga, palaban. Gusto kitang ligawan properly, with respect.
Tinitigan ni Jella si Dino. Hindi siya umiwas, hindi siya nagbiro. Ang ekspresyon ng mukha nito, seryoso, walang halong kapilyuhan. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Jella yung bigat ng mga salita na binitawan ni Dino. Pero hindi nagpapadala si Jella. Umiling siya, saka umupo sa kabilang bahagi ng bench. May distansya sa pagitan nila. Bahala ka. Napakipit balikat si Dino. Ayos, basta alam mong naliligaw na ako. Hindi mo kailangan sumagot kagad. Pero simula ngayon, official na to. Ang kulit mo, no? Mas matindi pa ako sa putik sa kuko. Kahit na anong kuskus, bumabalik. Napatawa si Jella kahit pilit. Kadiri yung comparison mo. Pero effective. Saglit silang natahimik. Hangin lang ang maririnig at huni ng mga ibon sa may poste. Tumingin si Jella sa langit, saka biglang nagsalita. Bakit kasi iniisip mo, kapag kasama mo na ako, magiging masaya ang lahat? Hindi, Dino. Ang daming komplikado sa buhay ko. Hindi ako tulad ng mga babaeng niligawan mo dati. May pamilya ako na kailangan unahin. May mga gabing umiiyak ako dahil sa gastos, sa pangarap ng kapatid ko, o sa kulang sa sahod. Alam ko. Hindi mo alam lahat. Pero gusto ko malaman. Kaya nga manliligaw ako sa'yo. Napatingin si Jella kay Dino. Muling nakita niya yung mga mata na hindi na nambobola, hindi na nagyayabang, walang halong laro. Bahala ka. Ulit ni Jella. Pero ngayon ay may ngiti na, may bahagyaring gilig. Napangiti rin si Dino. Bahala nga ako. Nung tanghaling tapat, katahimikan sa loob ng bahay ng mga Velasquez. Pero sa kusina, ibang klase ang usapan. Dalawang katulong ang abalang naghihiwa ng mga gulay habang mahinang nagbubulungan. Alam mo ba, nakita raw ni Marina si Sir Dino at si Jella magkausap sa garden nung isang araw. Binigyan daw ng bulaklak. Sabi ni Claire. Grabe, ang tapang pala ni Jella no kung totoo yan. Baka magalit si Ma'am. Sabi naman ni Shaira. Paano kung si Sir talaga ang may gusto? Hinala ni Claire. Hindi nila alam na katayo na si Ma'am Marisa sa may bukana ng pinto. Bit-bit ang kanyang handbag. Kagagaling lang sa labas. Tahimik lang siyang nakikinig. Nang mapansin siya ng dalawa, bigla silang natigilan. Ma'am, akala po namin wala pa po kayo. Kinakabahang sabi ni Claire. Tumahimik muna kayo. Malamig na utos ni Marisa. Tumalikod ang dalawa, nanginginig. Pagkaakyat ni Marisa sa second floor, tinawagan niya ang anak. Hindi umabot ng 1 minuto. Nasa harap niya na si Dino. Basang-basa pa ang buhok, bagong ligo, naka-white shirt lang at shorts. Ma, tinawag mo raw ako. Tanong ni Dino, diretsyo. Upo ka. Utos ng ina. Sumunod ang binata at naupo sa tapat ng kanyang ina sa sala. Nakatayo si Marisa, nakapamewang, tila naghahanap ng tiyempo kung paano sisimulan. Naririnig ko ng pangalan mo sa mga bunganga ng mga tao sa loob ng bahay na ito. Ma, kung tungkol ito kay Jella. Tungkol talaga yun kay Jella. Putol ni Marisa. Nagkaroon ng sandaling katahimikan. Umuugong na sa buong bahay na nililigawan mo raw ang kasambahay. Nakaangat ang kilay na sabi ni Marisa. Tumingin si Dino ng diretsyo sa ina. Totoo po. Bakit? Ano bang nakita mo sa babaeng yon, ha? Isang katulong, Dino. May simpleng buhay. May dalang responsibilidad. Wala sa mundong ginagalawan mo. Pero siya lang din yung hindi ako trinato. Based sa mundong ginagalawan ko. Napakurap si Marisa. Kikita ako. Hindi bilang anak mo. O bilang Velasquez. Nakikita niya ako bilang ako. Lumapit si Dino sa ina. Hindi mataas ang boses, pero buo ang loob. Seryoso ako, ma. Hindi ito trip.
Hindi ito dahil bored ako. Hindi rin ito dahil gusto ko lang may thrill. Gusto ko siya. At kung pagbibigyan niya ako, lalaban ako para sa kanya. Matagal na nakatingin lang sa kanya ang ina, hindi umimik. Hanggang sa wakas, huminga si Marisa ng malalim at umupo rin sa sofa. Alam mo kung bakit ako mahigpit, Dino? Tumango si Dino. Dahil gusto mo nang maayos para sa akin. Hindi lang yun. Dahil natatakot ako masaktan ka. O siya, kasi ang ganitong klaseng relasyon, hindi lang laging tinatanggap ng lipunan. Ikaw ang anak ng mayaman, siya empleyado mo. Hindi naman yun importante sa akin. Pero importante yun sa ibang tao. At ayoko makita kang pinagtatawanan o siya ay husgahan. Handa akong harapin iyon, Ma. Napahinga ulit ng malalim si Marisa. Pinagmasdan ng anak niya na ngayon ay hindi na bata sa kanyang paningin. Iba na ang tindig, iba na ang paninindigan. Kung mahal mo talaga siya, di, wala na akong magagawa pa. Nanlaki ang mata ni Dino. Ma, Ito ang una't huli kong paalala. Siguraduhin mong hindi mo siya papaiyakin. Huwag mong ipapahiya ang pangalan ko at lalong huwag mong gagamitin ang pangalan mo para lang makuha ang gusto mo. Oo, Ma. Salamat. Kung sakaling hindi kayo magkatuluyan, gusto kong hindi masisira ang pagkatao niya dahil sa'yo. Naiintindihan mo yon? Opo. Tumingin ulit si Ma'am Marisa at sa unang pagkakataon, nagpakita siya ng maliit na ngiti. Iba ka na talaga. Lumalaban ka na para sa gusto mo. Salamat, Ma. Sabihin mo sa kanya, paghanda na siyang humarap sa akin, mag-usap kami bilang babae sa babae. Napangiti si Dino. Sigurado ka bang handa na kayo sa gulo ng gantong relasyon? Kung siya ang kasama ko, handa akong gumuho ang mundo. Ay nako anak, sige na nga, bahala ka na. Kinagabihan, tahimik ang buong bahay. Sa likod ng mansyon, sa madilim na bahagi ng garden na may maliit na ilaw sa gilid ng pathway, nakaupo si Jella sa batong bench. Nakayuko siya, pinipigilan ang paghikbi, pero tuloy-tuloy ang pagtulo ng luha sa kanyang pisngi. Hindi niya inaasahan na darating sa ganito, na mapapalapit siya sa lalaking katulad ni Dino, na matututunan niyang tumawa sa mga corny nitong biro, na mararamdaman niyang ligtas sa mga mata nito na laging nakatingin sa kanya na para bang siya lang ang tao sa mundo. Pero kasabay ng kilig, kasabay ng unti-unting paghulog ng damdamin ay ang bigat na bumabalot sa puso niya. Hindi siya bagay kay Dino, yaman nito. Hindi siya kasing kinis ng mga babaeng ka-level nito. Isa lang siyang kasambahay. May putik pa nga sa kuko, may kalyo ang palad, at ang lakad niya ay minsan pagod lang dahil sa mga gawaing bahay. Napapikit si Jella. Pilit niyang pinipigilan ang pag-iyak, pero hindi na niya kayang itago ang bigat. Jella. Napalingon si Jella. Nakatayo si Dino sa likuran niya. Nakasuot ito ng simpleng hoodie at pajama pants, pero kitang-kita ang pag-aalala sa mga mata nito. Anong ginagawa mo rito? Sabay mabilis na punas niya sa luha. Hinahanap kita. Sabi ni Manang Linda, tahimik ka raw buong araw. Hindi ka rin sumasagot sa tawag ko. Tapos nakita ko itong ilaw dito sa garden. Tapos ikaw. Lumapit si Dino, umupo sa tabi ni Jella. Dahan-dahan. Umiiyak ka ba? Malambing niyang tanong. Hindi Pagtatanggi ni Jella, pilit pinipigilan ang tinig na mag-crack. May pumasok lang sa mata ko. Dalawa? Sabay? Napatawa si Jella kahit may luha pa sa pisngi. Ang kulit mo. Hinawakan ni Dino ang isa sa kamay ni Jella. Ano bang iniiyakan mo Umiling lang ang dalaga. Hindi siya agad nakapagsalita.
Nanginginig ang balikat niya sa dami ng emosyon na kinikimkim. Jella, Wala, Dino. Huwag mo na akong tanungin, please. hindi ko kaya. Mas nahihirapan ako kapag hindi ko alam kung bakit ka nasasaktan. Huminga ng malalim si Jella. Ilang segundo siyang tahimik bago siya nagsimulang magsalita ng mahina. Pakiramdam ko, hindi ako bagay sa'yo. Natahimik ang binata. Lahat ng tao sa paligid natin, tinitignan ako na parang ang taas ng pangarap ko. Na parang wala akong karapatan mahalin ka. Na kahit na anong gawin ko, hindi ko maabot ang mundo mo. Jella, Pamilya mo, pangalan mo, lahat ng meron ka, hindi ko kayang sabayan. Isa lang akong katulong. Nagtatrabaho para makapagtapos ang kapatid ko. Wala akong designer bags, wala akong sasakyan, wala akong mataas na pinag-aralan katulad mo. Napayuko si Jella, nanginginig na ang boses. Paano kung tama sila, Dino? Paano kung sa huli magising ka at maisip mong mali pala ang lahat ng ito? Na nagustuhan mo lang ako kasi bago ako, kasi masarap akong kausap, pero hindi talaga ako sapat. Dahan-dahang hinawakan ni Dino ang pisngi ni Jella. Pinaharap ito sa kanya. tumingin ka sa akin. Hindi gumalaw si Jella. Please, Jella. Tumingin ka sa akin. Mabagal tumingin si Jella at nang magtagpo ang mga mata nila, nakita niya ang lalaking laging nagpapatawa na ngayon ay punong-puno ng pag-aalala at pagmamahal. Gusto kong sabihin sa'yo ito at sana pakinggan mo akong mabuti. Tumango si Jella. Wala akong pakialam sa putik sa kuko mo, sa kalyo sa palad mo, o kung naglalakad ka ng may bitbit na walis at tabo. Wala akong pakialam kung di ka mayaman o kung ilang taon pa bago bumatupad lahat ng pangarap mo. Dino, Ang mahalaga sa akin, ikaw. Yung ikaw na tinatarayan ako araw-araw pero hindi ako pinapahiya. Yung kahit na pagod ka na, nagagawa pa rin ngumiti. Yung ikaw na may pusong handang magsakripisyo para sa pamilya mo. Yung ikaw na hindi kailanman nagbago ng ugali kahit na nagsisimula ng magmahal sa'yo. napapikit ang dalaga habang muling tumutulo ang luha. Gusto ko ikaw. Wala nang iba. Paano kung hindi ko kayanin ang mga susunod na pagsubok? Paano kung sa huli, ako pa rin ang matalo? Di magsasama tayo na matatalo. Tapos magkasama tayong babangon. Hindi ko inihingi sa'yo na maging perpekto. Mahal ko ang Jella na nakilala ko. Tahimik si Jella. Walang masabi. Lumuluhang nakatitig lang kay Dino. Hindi siya iniwan kahit hirap siyang paniwalaan ng sarili niya. I'm scared, Dino. Takot ako. Takot din ako. Sabay ngiti ni Dino. Pero mas takot ako na mawala ka. Tahimik, hangin lang ang maririnig. Ilang segundo ng katahimikan bago marahang ipinatong ni Jella ang ulo niya sa balikat ni Dino. Dahan-dahan siyang niyakap ng binata. Sorry kung nagduda ako. Okay lang. Karapatan mong matakot. Pero sana, hayaan mo akong samahan ka habang natatakot ka. Habang naglalakad tayo sa hindi natin alam ang dulo. Basta sabay tayo, Jella. Tumango sa Jella habang nakayakap pa rin kay Dino. Salamat. Walang anuman. Teka, Tumingala si Jella. Ha? may tissue ako sa bulsa. Gusto mo ba? Huwag na. Gagamitin ko na lang yung balikat mo. Gamit na nga eh. Sabay tawa ni Dino. Napangiti si Jella. Umupo siya ng maayos, ngunit hinawakan pa rin ang kamay ni Dino. Bahala ka nga talaga. Sabi ni Jella, may ngiti na. Bahala talaga ako. Sa'yo. Sa atin.
Ilang buwan makalipas, mainit ang hangin ng hapon. Pero sa loob ng kwarto ni Jella, sa likod ng bahay ng mga Velazquez, malamig ang simoy mula sa electric fan na nakatutok sa kanya. Suot niya ang simpleng pink na dress, nakaayos ang buhok at may kaunting lipstick. Hindi pang date, pero maging presentable. Sa loob ng 9 na buwan, walang araw na lumipas na hindi siya naligawan ni Dino. At ngayong araw na ito, walang ginawa si Jella buong umaga kundi mag-isip. Tama ba itong gagawin ko? Nasa harap si Jella ng phone, bukas ang video call. Sa screen, makikita ang pamilya niya, ang kanyang nanay, tatay, at ang bunsong kapatid niyang si Renzo na ngayon ay nasa 2 taon na ng koleyo. Hoy, Ate Jella! Sigaw agad ni Renzo, habang ang magulang nila ay ngiting-ngiti sa likod. Uy, anak! Okay naman po. Eto, may gusto lang po sana akong ipakilala. Napatingin ang buong pamilya sa screen. Sabik. Ha? Sino ang ipapakilala mo? Tanong ng tatay niya. Kunot ang noo pero may ngiti sa labi. Huminga ng malalim si Jella. Dino, pasok na. Sabi ni Jella. Naupo si Dino. Malinis ang gupit, nakapolong pastel blue at halatang kinakabahan. May bitbit pa itong isang maliit na kahon ng chocolate na parang makakain ng cellphone. Hello po. Sabi ni Dino, may magalang na ngiti. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Dino Velazquez. At ako po ang nanliligaw kay Jella. Biglang natahimik ang kabilang linya. Napatingin si Jella kay Dino, saka sa screen. Napakunot ang noo ng tatay niya habang nag-zoom in sa camera. Anong apelyido mo, iho? Velazquez po. Napakagat labi si Jella. Tay, siya po yung anak ng amo ko. Mas lalo pang lumaki ang mata ng nanay niya. Ha? Siya ba yung sinasabi mong maingay pero mabait sa mga kwento mo? Napatingin si Jella kay Dino. Si Dino naman, ngumiti lang at bahagyang tumango. Ako nga po yun. Guilty as charged. Napanganga si Renzo. Ate, totoo ito. Akala ko biro mo lang dati. Huwag mo akong guluhin, Renzo. Sabay kurot na Jella sa screen, kunwari. Pero lumambot din agad ang muka ng nanay nila. Ikaw naman, iho. Seryoso ka ba talaga sa anak ko? Hindi yan laro ah. Mabait ang anak namin, pero matigas din ang ulo. Tumawa si Dino. Opo sir, seryoso po ako. Matagal ko na pong sinasabi kay Angela na gusto ko siyang mas makilala pa, makasama sa buhay. At gusto ko pong ipaalam sa inyo na may respeto po ako sa kanya at sa inyong pamilya. Kunot noo pa ring saad ng tatay niya, pero hindi na ito mukhang galit. Anong balak mo kung sakaling isagutin ka ng anak ko? Tumingin si Dino kay Jella. Kung papayag po siya, aalagaan ko siya. Hindi ko siya pababayaan at kahit kailan, hindi ko ipaparamdam sa kanya na mababa siya. Dahil para sa akin, siya ang pinakamahalagang babae na dumating sa buhay ko. Tahimik sa Jella, hindi niya alam kung saan ilalagay ang sarili. Para siyang kinikilig pero naiiyak din. Bahala ka nga. Bulong niya kay Dino, gaya ng madalas. Yan na naman ang sagot mo. Sabi ni Dino habang nakangiti. Anak, kung seryoso ka diyan at nakikita mong masaya ka, di subukan mo. Nanay, Sige na, huwag mo na kaming alalahanin. Nasa tamang edad ka na. Basta ipangako mo na hindi mo kakalimutan ang sarili mong mga pangarap, ha? ngiti ng ina ni Jella. Hindi ko po kakalimutan. At siya, hindi rin. Si Dino pa mismo ang nagpapaalala sa akin. Ikaw, iho. Kailan ka bibisita rito sa bahay? Sabihan niyo lang po ako. Magdadala po ako ng pansit, lechon, kahit jeep ba kung kailangan. Sus, mukhang may budget nga.
Natatawang sabi ng nanay. Nagkatinginan sina Jella at Dino at sa sandaling iyon, hindi na niya maitago ang ngiti niya. Pagkababa ng call, humarap ang dalaga kay Dino. Alam mo, ngayon lang ako kinabahan ng ganito. Ako rin. Sagot ni Dino sabay hawak sa kamay ni Jella. Pero sulit. Kasi ngayon, official na ako sa pamilya mo. Napahinga ng malalim ang dalaga. Sa puso mo, official na rin ba ako? Nagkatinginan sila. Tahimik. May ilang segundo ng tensyon. Hanggang sa dahan-dahang tumango si Jella. May ngiting mahinhin. Bahala ka. Pero this time, may kasamang hawak ng kamay at pagdantay ng ulo niya sa balikat ni Dino. Linggo ng hapon, tahimik ang buong bahay. Kakaalis lang ng ibang staff para sa day off. At si Jella, nakatayo sa may garden entrance ng mansyon. Hawak ang basang tuwalya mula sa pagdidilig. Pinagpapawisan ang palad niya, pero hindi dahil sa init ng araw, kundi sa desisyon na gagawin niya. Matagal niya nang alam na hindi sapat ang maghintay lang. Kung gusto niyang patunayan na seryoso siya kay Dino, kailangan niyang harapin ang isa sa pinakamalaking takot niya, si Ma'am Marisa. Hindi dahil masama ito, pero bilang ina ni Dino at amo niya, siya ang may pinakamatinding boses sa buhay ni Dino. Paglingon ni Jella, sakto namang dumating si Marisa mula sa kotse. May dalang shopping bag. Kasunod nito si Dino, pero agad siyang tinapik ni Jella. Ako na. Gusto ko siyang makausap, mag-isa. Nagkatinginan sila ni Dino. Saglit, seryoso, hanggang sa tumungo ang binata at tumalikod na. Naglakad si Jella papunta kay Marisa. Diretso. Matatag ang hakbang, kahit ang tuhod niya ay bahagyang nanginginig. Ma'am Marisa. Magalang na bati ni Jella. Tumigil si Marisa at tinignan siya. Oh, Jella. Pwede po ba tayong mag-usap? Sandali lang. Tahimik. Tila nagulat ang ginang. Pero sa tono ng tinig ni Jella, naroon ang respeto. Kaya tumango si Ma'am Marisa at sumenyas patungo sa garden bench. Pagkaupo nila, hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Jella. Ma'am, gusto ko lang pong linawin na mahal ko po si Dino. Napatingin ang amo niya, tahimik. Alam ko pong hindi ako ideal na babae para sa kanya. Hindi ako mayaman, hindi ako sosyal, at hindi ako galing sa mayamang pamilyang kilala. Pero hindi po biro ang nararamdaman ko. Umiling si Jella, pinipigilan ang luha. Hindi po ako basta lang nahulog. Pinaglaban ko po yung damdamin ko. Tinest ko po ang sarili ko, kung tama ba, kung dapat ba, kung makakaya ko bang panindigan. Tumingin si Jella kay Marisa ng diretsahan. Pero ang totoo po, mahal ko po si Dino at seryoso po ako sa kanya. Tahimik ang ginang, walang reaksyon kaya't nagpatuloy si Jella. Hindi ko po siya gusto dahil anak siya ng may-ari. Hindi ko po siya gusto dahil gwapo siya o dahil mabait siya sa akin. Gusto ko siya kasi nakikita ko kung gaano siya naging totoo sa akin. Sa harap ng lahat, hindi siya natakot na aminin ang nararamdaman niya. At ako po, hindi na rin po ako natatakot ngayon. Napahinga si Jella ng malalim. Kaya po ako nandito, hindi para hingin ng basbas niyo, kundi para sabihin na rerespetuhin ko po kayo at gagawin ko ang lahat para hindi niyo ako ikahiya. Hindi po ako manunulot ng anak niyo. Pero kung darating po yung araw na maging kami, yun po ay dahil pareho naming pinili. Matagal bago nagsalita si Marisa. Pinagmasdan niya si Jella mula ulo hanggang paa sa ngumiti. Matagal ko nang alam. Matagal ko nang nakikita kung paano ka tumingin sa anak ko. Hindi sa paraan ng isang kasambahay na nahuhulog sa kanyang amo, kundi sa paraan ng isang babae na pinipigilan ng sarili na magmahal dahil sa takot na hindi matanggap. Napayuko ang dalaga.
Hindi kita huhusgahan, Jella. Nag-aalangan lang ako. At bilang ina, normal lang iyon. Pero ngayong narinig ko na mismo mula sa iyo, I believe you. Nagtaas ng tingin si Jella, nabigla. I believe na mahal mo nga ang anak ko. I believe na may paninindigan ka. At higit sa lahat, I believe na may respeto ka sa iyong sarili. Yan ang mas importante kaysa pera o estado. Tila nabunutan ng tinik si Jella. Hindi niya napigilang ngumiti habang namumuo ang luha sa mata. Salamat po, ma'am. Salamat po sa tiwala. Pero, isang paalala lang. Ang pagmamahalan, hindi laging masaya. Darating ang araw na pareho kayong masusubok. Siguraduhin mong kapag nangyari iyon, hindi mo siya tatalikuran. Hindi po. At hindi mo rin iiwan ang sarili mong mga pangarap. Kung mahal mo siya, hindi mo dapat kalimutan ang sarili mong halaga. Opo, pangako po. Sige. Simula ngayon, wala na akong reklamo. Pero ako pa rin ang unang makakaalam kung may umaaway sa anak ko, ha? Opo, Scout's honor po. Tumayo na si Marisa at humakbang palayo. Pero bago siya tuluyang makaalis, lumingon siya at ngumiti. Alagaan mo siya kasi ikaw ang una kong nakita na tunay na nagmamahal sa kanya, hindi sa pangalan niya. Aalagaan ko po, ma'am. Kahit na hindi niya ako piliin, mamahalin ko pa rin siya. Humiti ang ginang at tuluyan ang pumasok sa loob ng bahay. Si Jella, naiwan sa garden, nakaupo. Pero ngayon ay magaan na ang kanyang dibdib. Sa wakas, hindi na siya nagtatago. Hindi na siya nahihiya. At higit sa lahat, handa na siyang harapin ang mundo, kapiling si Dino. Nagpatuloy sina Jella at Dino sa pagde-date. Hindi naman naging tago sa lahat dahil bulgar na. Hanggang sa dumating na ang araw na hinihintay ni Jella. Mainit pero maaliwalas ang panahon. Lahat ng kasambahay sa mansyon ay abalang nag-aayos ng garden area. May mga lobo, simpleng banderitas, fairy lights na nakasabit sa mga halaman, at long table na puno ng pansit, lumpia, inihaw, at isang maliit na cake na may kandilang kulay asul. Bilisan niyo mga anak! Darating na si Dino! Sigaw ni Manang Linda habang inayos ang puting tela sa lamesa. Ate Jella, ayan na po yung tray ng juice. Tawag ni Claire sabay abot ng pitchel. Salamat, Claire. Sagot ni Jella habang nilalapag ang tray. Suot niya ang isa sa mga paborito niyang dress. Simpleng kulay cream na may maliliit na bulaklak. Nakaayos ang buhok, may pulbo at kaunting lip gloss. Mula pa kanina, hindi mapakali si Jella. Hindi dahil kinakabahan lang sa party, kundi dahil ngayong araw na ito ay birthday ni Dino at plano na niyang sagutin ang binata. Matapos ang halos 10 buwang panunuyo, pa-good morning, pabulaklak, pakape, pahatid uwi, ngayon na ang araw. Sa wakas, napagdesisyonan na ni Jella. Ay ate, excited ka ha? Singit ni Claire, palihim ang ngisi. Ngayon mo na sasagutin si Sir Dino, no? Wala akong sinasabi. Depensang sagot ni Jella, pero halatang namumula. Huwag ka na mag-deny! Hirit ni Manang Linda. Kahit ako kinikilig para sa'yo. Deserve mo yan. At si Sir Dino, Diyos ko, iba iyon magmahal. Hindi siya tumitigil. Hindi siya nangihinayang. Saka ang bait talaga niya. Dagdag ni Marina. Sana all may amo na pogi, mabait, loyal. Sana nga, hindi lang pang fairy tale. Mahina pero may ngiting sabi ni Jella. Aba, ikaw ang prinsesa rito. Huwag ka magduda. Biglang dumating si Marisa. Nakasmile. Hindi ang usual niyang istrikto at tahimik na aura. Suot nito ang isang classy na summer dress. Jella. Po, ma'am? Handa ka na ba? Opo, ma'am. Ngumiti si Ma'am Marisa. Tara, ituloy na natin ang plano.
Ilang saglit ba, dumating na nga ang birthday boy. Wow, Bulong ni Dino pagpasok niya sa garden area. what is this? Sabay-sabay na sumigaw ang lahat ng surprise. Happy birthday, anak! Malambing na bati ni Marisa sabay yakap. Happy birthday po, Sir Dino! Sigaw ng mga kasambahay. Hindi in-expect ng binata na may sorpresa. Pero hindi rin ina-expect na Jella na may balik sorpresa si Dino para sa kanya. Kasi sa gitna ng garden, may maliit na stage. May mic stand, may ilaw. At sa gilid, isang bouquet ng full white roses. Dino? Tanong ni Jella palapit. Akala mo, ikaw lang ang may plano. Ngumiti si Dino sabay abot ng mic. Ngumiti si Dino sa mga bisita. Pagkatapos ay humarap kay Jella. Diretsyong nakatingin, walang takot. Simula nung una kitang makita, alam kong ibang klase ka. Hindi lang dahil palaban ka, kundi dahil totoo ka. Sa mundo kung saan halos lahat ng tao sinasamba ang yaman, ikaw, pinipili mong magsikap. Hindi ka kailanman umasa. At doon ako na-in-love. Kagat-labing nakatingin si Jella, hawak ang dibdib. Ilang buwan na rin ako nag-aantay. Hindi ako nagmamadali kasi alam kong darating din yung araw na pipiliin mo rin ako. Pero kahit na hindi mo ako piliin, Jella, minahal na kita ng buong buo at mamahalin pa rin kita. May kilig sa paligid. Nagtitilian si Claire sa gilid habang nagpupunas naman ng luha si Manang Linda. Hinubad ni Dino ang suot niyang jacket. Sa ilalim nito ay shirt na may nakaprint na malaking "Bahala ka na." Natawa si Jella, bahagyang napaiyak. Grabe ka. Lumapit si Dino, hawak pa rin ang mic. Napanginti si Jella. Dahan-dahang lumapit sa harap ni Dino. Kinuha ang mic, kinakabahan. Nanginginig ang kamay pero matatag ang loob. Halos 10 buwan mo akong pinatawa, pinakilig, pinanatag. 10 buwan mong pinaramdam sa akin na hindi ako kulang, na hindi ako kailangan mahiya sa nararamdaman ko. Huminga si Jella ng malalim. Kaya ngayong birthday mo, ito ang regalo ko. Nagkatinginan sina Dino at Jella. Dino Velasquez? Tinitigan niya si Dino ng buong tapang. Girlfriend mo na ako. Sabay hiyawan ng lahat. Maging si Ma'am Marisa, hindi napigilang pumalakpak. Si Dino, para siyang nanalo sa lottery. Totoo ba ito? As in, wala na yung bahala ka mo? Wala na. Kasi, buo na ang loob ko. Ikaw na ang pipiliin ko. Araw-araw. Dahan-dahang yumuko si Dino at hinalikan ang likod ng kamay ni Jella. Thank you. Promise ko, magiging best boyfriend ako. Bahala ka. Pabirong sagot ni Jella, pero this time may lambing na, hindi natakot. Tumayo si Dino at sa harap ng lahat, marahang niyakap si Jella. Happy birthday nga pala. Bulong ni Jella sa dibdib ni Dino. Best birthday ever. Sagot ni Dino, maigpit ang yakap. Sa likod nila, pinindot ni Claire ang play sa speaker. Tumugtog ang soft instrumental version ng Kahit Maputi Na Ang Buhok Ko at habang nagsasayaw ang bagong magkaasintahan sa gitna ng simpleng handaan, isang bagay ang klaro para sa lahat ng nakatingin. Hindi hadlang ang estado, hindi hadlang ang trabaho, hindi hadlang ang takot. Kapag totoo ang pagmamahal, wala kang dahilan para hindi ipaglaban ito. Mabilis ang pagtakbo ng panahon. Parang kailan lang nang nasa hardin pa silang nagtititigan at ngayon magkasintahan na silang dalawa. Araw-araw ay mas lalong lumalalim ang kanilang relasyon. Sa loob ng mansyon ng mga Velasquez, lingid sa mga kasambahay ang kasiyahan sa paligid. Naku, ayun na naman oh.
Bulong ni Claire habang tinatapik si Manang Linda sa braso. Nagtitinginan na naman. Si Jella, nakayukong naglalampaso ng sahig, habang si Dino, nakaupo sa gilid. Hawak ang cold towel na inabot niya. Babe, pawis ko no. Oh, pamunas. Ayoko nga. Nagdadahilan ka lang para makalapit. Nakikita kitang nakangisi dyan. Ako, hindi ako ngumingisi. In love lang talaga ako sa'yo. Sa aking kasambahay. Uy, grabe ka sa kasambahay Kasambahay na magiging asawa ko. Ay, kayo na talaga. Sigaw ni Claire saka pumalakpak. Hoy, Dino! Singit ni Manang Linda. Ay, baka mamaya hindi ka na kumain kasi busog ka na kakatidig kay Jella. Eh di ikaw na, Sir Dino. Grabe ka oh. Pangaasar ni Totoy, ang bagong tagaluto. Nagkatawanan ang buong kusina. Kahit si Marisa na nasa tabi ng dining table ay napailing na lang habang umiinom ng kape. Sarap maging dalaga ulit. Sabi ni Marisa habang nakangiti. Pero hindi pa roon natapos ang araw. Isang hapon, habang abala si Jella sa pag-aayos ng mga halaman sa labas, biglang huminto ang isang malaking SUV sa harapan ng gate. Bumaba ang isang matipunong lalaki. May suot na shades, nakabarong at mukhang galing sa biyahe. Pagpasok sa loob ng bahay, tumigil ang mga kasambahay. Bumukas ang pinto. Marisa! Tawag ng lalaki. Napalingon si Marisa. Han? Anong ginagawa mo rito? Akala ko next month ka pa uuwi. Si Jella nagulat din. Pero nanatili siyang tahimik sa gilid, hawak ang pangdilig. Si Dino naman, bumaba mula sa itaas, nakasando at shorts lang. Aba anak! Abay! Abay sino yung dalagang maganda sa iyong tabi? Tanong agad ni Ramon, nakangisi ng malaki, habang nakatingin kay Jella. Napaatras si Dino. Wag mo akong asarin. Ngumiti si Jella at bahagyang yumuko. Magandang hapon po, sir. Sir agad? Nako, Ramon na lang, iha. Ako ang tatay ng boyfriend mong makulit. Ngisi ng tatay ni Dino. Teka! Singit ni Mang Ramon habang tinitignan si Jella mula ulo hanggang paa. Ikaw ba yung Jella na sinasabi ng anak ko sa emails? Yung sinasabi niyang palaging nagpapakilig ng puso niya? Ay! Sigaw ng mga kasambahay. Namilog ang mata ni Dino. Grabe naman. Si Marisa hindi na napigilan ang napahagalpak ng tawa. Totoo naman ang sinabi mo, di ba? Sabi mo, she is the one pa. I just know it. Di kikilalanin ko na ngayon. Biro pa ni Ramon. Hindi makatingin si Dino kay Jella. Namumula at pinapawisan. Seryoso? Pumunta ka ba rito para lang asarin ako? Iho, pag in love ka, kailangan marunong ka ring matawa sa iyong sarili. At kung totoo yung feelings mo sa dalagang iyan, dapat proud ka. Hindi nahihiya. Tumahimik si Dino. Nilingon si Jella, nakangiti naman ito sa kanya. Tama ang papa mo. Papa agad. Biro ni Dino. Nangingiti na rin. Ay nako! Mukhang magiging masaya ang dinner mamaya. Sa hapunan, masaya at puno ng tawanan ang lamesa. Si Ramon ay tila host ng sariling show. Kwento ng kabataan ni Dino. Nako, yan si Dino. Nagka-crush sa classmate niyang matalino dati. Pero hindi marunong magsulat ng love letter. Ako pa gumawa. Paano naman? Si Jella natatawa habang namumula, pero hindi nahihiyang hawakan ng kamay ni Dino sa ilalim ng mesa. At ikaw naman, iha. Salamat sa pagmamahal mo sa anak ko. Kita ko sa mata mong totoo ka. Ipinagdarasal ko na sana nga magtagal kayo. Basta tandaan mo, kahit na anong estado, mas mahalaga ang respeto at pagmamahalan. Salamat po, Tito Ramon.
Tito na lang muna. Hindi pa papa. Tanong ni Ramon, kunot noong kunwari. Ay, tigilan mo na yan pa. Sigaw ni Dino. Nagkatawanan ulit ang lahat. At sa gitna ng tawanan, kulitan at asaran, isang bagay ang sigurado. Masaya ang puso ni Jella. Masaya ang puso ni Dino. At kahit na minsan ay pinagpapawisan sila sa sobrang hiya, mas gugustuhin nilang araw-araw asarin. Basta't araw-araw din silang magkasama. Sumapit ang araw na ipapakilala na Jella si Dino ng personal sa kanyang pamilya. Mainit ang simoy ng hangin sa maliit na baryo sa Batangas. Amoy ni Dino ang bagong tuyong palay at lutong tinapa mula sa kusina. Hindi siya sanay sa gantong tahimik na lugar. Walang traffic, walang ingay ng kotse. Pero ang tahimik, mas nakakakaba. Nasa tabi ni Dino si Jella. Nakasuot ng simpleng floral dress, naka-ponytail at may bitbit na supot ng buko pie. Teka, mahal. Bulong ni Dino habang papasok sila sa maliit na gate. Tanong ni Jella, nakangiti pero halatang kinakabahan din. Sigurado ka bang okay lang ito? Baka isipin ng pamilya mo. Mayabang ako o kung ano. Ay nako, ikaw lang ang lalaki na hindi ako tinatantanan. Maghanda ka, no? Pag pinagsabihan ka ng tatay ko, wala akong alam. Napakagaan mong kasama pero napakabigat ng threat mo. Natatawang sagot ni Dino. Pagbukas ng pinto, agad silang sinalubong ng batang lalaki na may hawak na manika. Ate Jella! Sigaw ng bunso niyang kapatid na si Renzo. Iyakap si Jella ng mahigpit. Uy, Renzo! Tignan mo, siya nga pala si Kuya Dino, tanong ni Renzo sabay turo. yung crush mo yung nobyo mo? Renzo! Sigaw ni Jella sabay palo sa ulo ng kapatid. Wala, totoo pala. Welcome po, Kuya Dino. Napakamot ng ulo si Dino. Ayos ka, Renzo ha, salamat. Lumabas na rin ang nanay ni Jella, si Aling Remy, naka-apron pa. Sumunod naman si Mang Cesar, ang tatay, at seryoso ang mukha nito, nakasando at shorts habang may hawak pang kaldero. Magandang hapon po. Maayos na bati ni Dino, sabay bahagyang yuko. Ako po si Dino Velasquez. Nobyo po ni Jella. Tahimik. Tinitigan siya ni Mang Cesar mula ulo hanggang paa. Napagkagat labi si Jella, pero maya-maya, gutom ka na ba? Tanong ni Aling Remy, sabay abot ng baso ng tubig. Ay opo. Halika na sa loob, may tinola kami. Mabuti na lang at dumating kayo habang mainit pa. Ngiti ni Aling Remy. Ay, thank you po, Nay. Sabay ngiti ni Jella. Habang kumakain, ang daming tanong. So Dino, ano ang trabaho mo? Tanong ni Cesar habang ngumunguya ng manok. Sa ngayon po, ay tumutulong ako sa kumpanya ng parents ko. Pero bukod pa roon, may sarili po akong business. Nag-i-invest din po ako sa ilang local startups. Mukhang masipag ka naman. Opo, pinaghihirapan ko pong lahat. Gusto ko rin pong magsimula ng sarili kong pamilya balang araw. Nagkatinginan sina Jella at Dino, sabay iwas ng tingin pareho. Paano mo naman nakilala ang anak ko? Sabay singit ni Aling Remy habang nagsasalin ng sabaw. Sa bahay po. Siya po kasi ang kasambay sa amin. Pero hindi ko po siya nilapitan dahil doon. Nilapitan ko siya kasi nakita ko kung gaano siya kasipag, kabait, at totoo. Sa totoo lang po, matagal ko na po siyang minamahal. Tahimik ang mesa. Umubo si Renzo. Kuya Dino, grabe ka naman. Para ka ng artista magsalita. Tumahimik ka nga riyan. Sabay tawa ni Jella. Napangiti si Mang Cesar. Hindi mo ba iniisip na pwede kang pag-usapan ng mga tao? Na may sinasabi sila na hindi kayo bagay? Tumingin si Dino diretso kay Mang Cesar. Iniisip ko po. Pero mas iniisip ko
kung ano ang nararamdaman ko para kay Jella. Wala po akong pakialam sa sinasabi ng iba. Basta't magkasama kami at buo ang respeto namin sa isa't isa. Gagawin ko po ang lahat para maprotektahan siya. Natigilan si Mang Cesar. Maya-maya, tumango ito. Kung ganon, edi wala akong dahilan para tutulan ka. Basta't mahalin mo lang ang anak ko. Minsan lang siyang magmahal. Pero pag nagmahal yan, buong buo. Ngiti ni Mang Cesar. Nako, wala po kayong dapat ikabahala. Hindi ko po siya iiwan. Napaluha si Jella ng kaunti. Hay nako! Sabi ni Aling Remy, sabay tabik sa balikat ni Jella. Ayan ka na naman. Emosyonal na naman ang anak ko. Hindi po, alikabok lang. Kita ko yan. Pag ikaw umiyak, parang guguho ang langit. Biro ni Renzo. Pagkatapos ng hapunan, sabay-sabay silang naupo sa harap ng bahay. May malamig na saging konyelo sa harapan at mas magaan na ang paligid. Tahimik na napansin ni Dino na nakasandal na si Jella sa kanyang balikat. Ito na bang tinatawag nilang totoong tahanan? Oo, ito ang mundo na gusto kong ipakita sa'yo. Simple pero totoo. Hinawakan ni Dino ang kamay ni Jella at hinalikan iyon. At ito ang mundo na gusto kong maging parte ako. Napangiti si Jella. Wala na siyang ibang hinihiling pa. Tanggap na siya, tanggap nila. Tanggap nila ang isa't isa. Ang pagmamahal, kahit saan mang dako, ay mananatiling totoo. Kung pareho kayong pipiliin ang isa't isa, araw-araw. Ilang buwan ang nakalipas, hapon na. Ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa likod ng mga bundok. Nag-iiwan ng kahel na bakas sa tubig ng dagat. Malamig ang simoy ng hangin. At sa pampang, marahang humahampas ang alon sa paanan ng dalawang taong tahimik na nakaupo sa buhanginan. Si Jella, nakahawak sa tsinelas niyang iniipit ng kamay. Si Dino, nakasandal sa siko. Pinagmamasdan lang ang bawat kilos ng alon. Tahimik pero hindi alanganin ang katahimikan. Bagkus, ito ay komportableng pahinga ng dalawang pusong marunong na. Marunong magmahal. Marunong maghintay, marunong tumaya. Ang ganda rito. Bulong na Jella, hindi tumitingin. Hindi kasing ganda mo. Sagot ni Dino sabay ngiti. Corny. Natawa si Jella, pero hindi niya itinatago ang kilig. Pero sige na nga, sweet. Sandaling katahimikan ulit. Hanggang sa nagsalita si Dino, seryoso na ang tono. Alam mo, noon, hindi ko alam kung may saysay pa yung mga araw ko. Kompleto ako sa gamit, sa pera, sa material. Pero parang kulang. Hanggang sa inabutan mo ko ng basang pamunas? Biro ni Jella, tumawa si Dino. Oh, tapos sinabihan mo akong umalis ka nga riyan, istorbo ka. Doon ako unang tinamaan. Napangiti si Jella, sabay lingon kay Dino. Dino, kung sakaling mawala lahat ng ito, kung hindi na ako kasambahay, kung hindi na ikaw ang anak ng may-ari, kung pareho tayong wala sa mundong ito, ako pa rin ba? Walang kung sa akin. Ikaw talaga. Ikaw sa kahit na anong anyo. Sa kahit na anong estado. Kahit pa sa susunod na buhay. Tumahimik si Jella, napatingin sa dagat. Sa malayo, may mga batang naglalaro. May magka-holding hands sa bangketa. At may isang matandang mag-asawang naglalakad paunti-unti. Gusto ko lang malaman mo na pinili rin kita. Hindi lang dahil mabait ka, kundi dahil minahal mo ako ng walang kondisyon. Tumingin si Jella kay Dino, diretso, walang ngiti pero puno ng damdamin. Dino Velasquez, nangangako ako. Nagulat ang binata pero nanatiling nakatingin kay Jella.
Na kahit saan man tayo dalihin ng panahon, kahit magulo, kahit tahimik, kahit malayo, pipiliin pa rin kita, araw-araw. Hindi lang sa masaya, kundi pati sa hirap, pipiliin kita palagi. Napatitig si Dino, seryoso. Hindi na siya ngumiti. Sa halip, tumayo siya, tumingin sa langit, saka dahan-dahang lumuhod sa harap ni Jella. Hindi para mag-propose, kundi para ipantay ang tingin. Jella, Tumango si Jella, pilit pinipigil ang luha. nangangako rin ako na hindi ko sasayangin ang bawat araw na binigay sa atin. Kahit na hindi ako perpekto, kahit na may pagkukulang ako, matututo akong lumaban kasama mo. At kung sakaling mapagod ka, ako ang iyong pahinga. Hindi na napigilan pa ni Jella ang umagos ang luha niya. Tahimik, tinapik niya ang balikat ni Dino saka marahang niyakap ito. Salamat. Hindi ako nagsisisi na sinagot kita. Sa gitna ng hampas ng alon at halik ng hangin sa kanilang balat, nagyakapan ang dalawa ng buong puso na handang sumugal. Wala ng takot, wala ng duda. Ang mga paa nila ay nakabaon sa buhangin, pero ang mga puso nila nakatanim na sa isa't isa. Isang pangako na wala ng kailangan pang pirmahan, isang pagmamahalan na hindi kailangan isigaw sa mundo. Dahil sa gilid ng pampang, dalawa lang sila. At sapat muna iyon. 5 taon ang lumipas mula sa panunukso at asaran, umusbong ang tunay na pag-ibig. Hindi batay sa yaman o estado, kundi sa respeto, tiwala at paninindigan. Ngayon, sa gitna ng isang simpleng hardin na puno ng puting bulaklak at gininto ang ilaw, ikinasal sina Dino at Jella. Sa harap ng Diyos, pamilya at ilang piling kaibigan, binitawan nila ang mga panata na walang halong duda. Ikaw ang tahanan ko, bulong ni Jella, habang nilalagay ang singsing sa daliri ni Dino. Pipiliin pa rin kita, kahit ulit-ulitin pa ang buhay na ito. Tugon naman ni Dino. Ilang buwan matapos ang kasal, dumating ang pinakamasayang biyaya sa kanilang dalawa. Ang anak nilang si Elia. Malusog, palangiti, at may malalim na dimples na minana kay Dino. Sa bawat pagngiti ng anak, tila inuulit ang pangako na binitawan ng mga magulang niya, na kahit na ano ang mangyari, sila ang pipiliin ng isa't isa. Hindi na si Jella ang kasambahay, hindi na si Dino ang anak ng amo. Sila na ngayon ay magkasangga sa buhay, sa hirap at ginhawa. At ito na ang simula ng walang hanggan. Ang aral ng kwento ay pinapakita na ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa estado sa buhay, yaman o panlabas na anyo. Ang mahalaga ay ang respeto, katapatan, at paninindigan sa taong minamahal. Sa kabila ng mga hadlang, kapag pinili mong magmahal ng totoo, may dangal at may tiwala, matatagpuan mo ang kaligayahan na higit pa sa inaakala mo. Ang pagmamahal ay hindi paligsahan, kundi paglalakbay na dapat pinagtutulungan at iniingatan. Sa huli, ang pusong marunong maghintay, lumaban at magmahal ng tapat ang siyang magwawagi sa buhay. Wakas.